ginagawa mo? What's up mga kabuga? Ay, what's up mga kabuga? Ayan, ako nga po pala si Adrian, pero also known as mradbeat. And yes mga kabuga, ayan, nandito na naman po tayo syempre sa ating Omegle. Ayan, Omegle prank, beatbox prank. So, papanggap mo na ang inyong Kuya AD na bilang isang magandang babae. Yeah. Magpapanggap akong babae. So yun mga kabuga, let's go na agad no para wala nang ano mo yun, keche-breche. So let's go! Hi! Okay ka lang? Oh my God. Hi, Kuya. Ay. Balik tayo sa posisyon. Yeah, para makita yung dibdib. Pak! Let's go. Hi, ate. Hi, Kuya. Oh shit! Hi, Kuya. Hi! Okay lang po kayo? Kuya, may paparinig ako sa'yo. Pa? Hindi ka pa tutulog. Hindi pa po eh. Okay po ba yan? Okay. Hi, ate. Hi, ate. You look familiar. Sino po? Hi po. Hello. Ano pong ginagawa niyo? Higa lang. Sa babae or lalaki? Babae po. Sure ka? Parang hindi naman. Ay, babae po talaga. Or Paano niyo po binabae? nasabi? Paano niyo po nasabi na hindi ako babae? Parang parang ano ka, lalaki. Paano niyo po nasabi? May paparinig ako sa inyo. Babae ka? Yes po. Sige. Okay lang po. Sige. Ito po oh. Ang galing. Seryoso po? Lalaki ka talaga. Hindi Ha? po. Ito, te. Ay. Ito, ako lang po yung babaeng nakakagawa ng ganitong tunog. Like, oh my God. Galing talaga. Thank you po.
Ay, ito na, telas na talaga. May paparinig ako sa'yo. Artista ka ba? Paano niyo po nasabi na artista ako? Yung kamo. Oh, so mukha po ang artista? Hindi din. Paano niyo po nahulaan na artista ako? Basta artista ka. Feel ko lang. Sino po? Sino po ako? Basta hindi ko maano yung matandaan. Okay, magbibigay po ako ng hint, okay? Naririnig niyo po ba ako? Ito na po yung hint. Ay, ate. Yun. Sa bubblegum ka? Paano niyo po nalaman? Oh my God. Oh my God, nahula No. na. Appear, ate. Appear. Appear! Sabi ko, appear! Yan! Very good! Oh my God! You're so galing, ah. Ay, you're so galing. Yeah, salamat ate. Thank you. Anong pangalan nyo? Ako po si Michael B. Yari ka! Hi, ganda! Hello po. My God, ang ganda! Ang ganda! Ayun mo yung beatbox. Ano yung beatbox? Ay, wala sa yun na yun. Wala. Ay, Di ba, vlogger ka? hindi po. Ay, hindi. Vlogger ka, ga. Hi, kuya. Ay, Hi, kuya. ay talaga nila akong kausap. Hello. Sinidibit ko ba? Sinidibit ko ka! Ito yung sinasabi ko sa'yo! Umusapin! Don't make me close from the door. I don't wanna hide Wow. anymore. Say it Ang taas, ah. nice if you dare. Must I imagine you there. Don't make me close. Oh, ang galing! Galing mo! Galing mo pala mag-beatbox! Galing ah! Thank you, kuya. Thank you. Uy, pwedeng. Hello. Hello! Okay ka lang, ate? Okay na ako. Maganda po ba ako? Yes, you are. Yay! Thank you. Ate, Yes, vlog. Oh, may talent ka. wala akong talent. Oh. Okay lang magpakita ng talent sa'yo. Ano yun? Marunong ako kumanta. Oh, sige. Okay. Ready ka na ba, ate? Yes. Kung sa'yo ikaw ay Oh, ang sa galing. paningin Wow. ko ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na sa ilalim ng puti. Abot! Nakakainis! Hays! Pero ito na lang, ate, mas maganda to, promise. Pakinggan mo to, ha?
3, 2, 1. So, Ano pangalan mo? Ate, maganda Ano ba pangalan ako? mo? Yes? Yeah. Yay! May tatanong sa'yo. Ano po yan? Ang tanong mo? Ano po? Yung, yung, pangalan mo? Ariana po. Lahat sasabay. Ano ba yan? Ba't niyo ako nahuli? Nakakainis! Oh my God! Naman oh, po, nakakainis naman oh. Ang ganda-ganda ng beatbox ko eh. O, pa-screenshot mo na, pa-screenshot. Oh, screenshot go. 1, 2, 3, Picture, go. picture. Yan. Ate, thank you sa inyo. Nahuli naman ako. Nakakainis oh. Thank you, ate. Ang galing. Thank you.